Yan mga ka-ayots, nagbabalik tayo and medyo happy tayo, no? Kasi after 9 months, talagang tuloy-tuloy na sana hopefully itong mga pag-upload natin ng mga videos. Ang daming mga videos na hindi pa na-upload, hindi pa na-edit. Pero huwag kayong mag-alala, sisimulan ko na po na mag-upload uli at talagang consistently or regularly tayo ay merong mapapanood sa ating channel. Shock lang ako kasi talagang hindi ko inaasahan na sa sobrang dami na ng YouTubers na nagva-vlog dahil nga sa pandemya ngayon, and also ang dami rin talagang nag-aasam-asam na mas madali silang mamomonetize, no? Parang si YouTuber ata ay naghigpit at yung kanyang requirements para mamonetize ay mas lumaki. So itong balitang ito ay medyo hindi maganda para sa mga small YouTuber at nagsisimula pa lang at hindi pa monetize. So ano to? Don't forget to subscribe to my channel and tapusin nyo lang tong video na to, and also you can click the bell button para ma-notify kayo sa iba ko pang mga videos na i-upload. It's been 9 months and talaga ngayon lang uli ako nagbabalik at sobrang gusto ko talaga ma-monetize kasi wow! Na sobrang kailangan kumita ng pera. Pero apart from that, I want to share also my story sa ibang tao and ano ba yung mga possible na pwede nyong matutunan sa buhay ko and sa buhay na pamilya ko. Pamilya ko! So yun nga, ano nga itong bad news for YouTube? Mga small time YouTubers out there, listen to this. And also yung mga hindi pa namamonetize. January 2021, maghihigpit na si YouTube. Hindi naman maghihigpit, pero parang mahigpit na siya kasi yes, mataas na po ang requirements ni YouTube sa ating mga YouTubers. Dahil sobrang dami na nating vloggers, aspiring vloggers, and yung mga aspiring na gustong kumita through vlogging, through YouTube. So ngayon, ang gagawing requirements ni YouTube ay from 1,000 subscribers, magiging 10,000 subscribers na ang kailangan at least, and dapat from 4,000 watch hours, 4,000 public watch hours, magiging 5,000 na public watch hours bago tayo ma-monetize. So medyo mahirap yon mga ayuts, and ngayon pa lang nung nagbabalik tayo, as in ang dami nating mga backlogs. Ang dami nating mga videos na hindi na-upload. Ang dami mga content na gusto nating i-upload, gawin, i-edit, hindi nangyari in the past 9 months, and sumabay pa po ang ating COVID-19. So talagang ang dami nating gagawing paghahabol. But thankful ako, thankful ang ating channel dahil naka-reach na tayo ng 1,000 subscribers. So keep on subscribing. Keep on following lang itong channel natin and share positivity. We'll never know kasi ang dami kasing gustong kumita through vlogging ngayon dahil sa pandemya na meron tayo. But again, our success, our fate, nasa sa atin yon. As long as we keep on trusting the Lord. So, sabi sa Bible, there is a time for everything. And as long as ang pinakapitan natin ay talagang iba yung makakapitan, you know who God is, and also
dapat yung relationship natin sa kanya eh talagang nag-flourish, nag-grow, and na-share natin sa ibang tao. Then, kakampi natin ang Lord sa success natin. So, wag lang tayong magmadali or wag na isipin na napag-iwanan tayo because again, there is a time for everything. And continue to be inspired, continue to do good things, continue to love the Lord and love other people. So, ang success ay darating din sa atin. And maging consistent lang tayo sa mga ginagawa nating mabubuti at ginagawa nating kapakipakinabang. And maririp rin natin yung harvest, maririp rin natin yung success later on. So, mga kaayuts, maraming salamat sa patuloy na pagtitiwala, at pagtangkilik ng ating music. Music! So, maraming salamat and follow nyo lang ako lagi. Keep on subscribing and sharing yung iba pa nating mga videos. Medyo yung iba babaguhin natin. So, just be there because I'll be there. Thank you again for watching. I hope meron kayo nakuha and sa mga ibang nyo pang gustong gawin ko ngayong pandemic, comment lang kayo below. And maraming salamat. To God be the glory. Thank you.